Ayan, maupay nga aga aton nga tanan, mga kasangkayan, mga kabugtuan, mga kababayan, hadian aton, yan na, pamahaw. Duha kabugos nga lumpian togi, may kanon kita, waray kape. Ayan, waray kape. Human inin aton sa usawan, ang suoy nga may sibuyas, ngan harang. Siya ini, marasa ini nga togi. Bago pala ini nga luto dito natin pinalit natin hindi dito natin suki di dahagawas. Ang kulang ngayon ay ini in kape. Magtitimpla na kitang kape base kumpleto ang aton pamahaw anila. Hop, ayan express ang kape. Nutimpla largo. So ito kaon kita yan may tukag ini naton kan may tukag. Pero bago ini nga luto mahal lukag, mahumok pa kay bago pa luto. Sarasa yun Ayos. May dahiya may tukwa. Tukwa yun. So, tukwa may carrots, sustansya. So, baga maharang-harang natin sa usawan. Ayos. Yung mamantika, mantika. Pero minum na kitang pangontra ng kika. Minum na kita ng spirulina 30 minutes before meal. Hindi ka 5 cup sabi sa spirulina. Spirulina kasi pang pag-control sa lahat ng sakit. Diba? Halit kung sinito dyan medyo mga sakit. Timla ka mo akon. Kaya mas masabtan ninyo kung hino spirulina. Spirulina ang atong business sa Success Club. Yan kulop mga launa. Babisita kayo doon atong bagong hub. Hindi na may tuktukan. Karani ha sityohan tagig. Hindi na bagong hub mo abrihan. Hindi pala. So, sa tahon natin. Hindi wala pa kita makakanto. Ito natin na yan. Ayos. Amo na ito. Manato natin sa pagkaon. Iyan mga kasangkayan na atunta. Ay niyo kalimti pag like, comment, share, and subscribe ang atong mga video na atong channel. Kaya bago pala yun May ako min channel pero hindi na paliwat siya monetize kay dang per watch hour na kailangan. Hindi, ginhimo ko lang para itong mga dialect na mga waray-waray nga dialect natong yun yung pina-upload. So, siyempre, ma-upload gihapon ko dito sa usap kaming channel. So, ito. Maraming salamat sa iyo pagkita. God bless. Yan, ingat kitang tanan. Bye. Love you all. Love lang.